Magandang hapon sa inyo lahat. Merong problema kasi itong aking Famicom, itong family computer ko. Um, kasi, pagka nilalaro ko siya ay nagiging yung bang blank and white siya. So, para maging magkaroon siya ng or magkaroon ulit yung kulay yung mga nilalaro ko, color. Kasi 'di ba naka blank and white, kailangan katukin mo yung ito. ah, Siguro may diferensya itong nasa likod kasi para bang pagka pinakiramdaman mo para malutong. Itong computer, itong Famicom na to binigay sa akin na ng isang kaibigan. Yun nga, binigay ng isang kaibigan sa akin itong unit na to. Nagpa Yun nga, ito lang ito, pero willing ko naman siya ipagawa pag may budget na siguro. So ito, pag in-on mo to, so para mag-on siya kailangan ganito mo siya. Actually blank and white, pero para maging color siya ulit kailangan ganito mo siya. Minsan hindi pa nga work it unless ko ibaba. Ginagawa ko gentle lang kasi baka mahirap na, baka yan, wala, ganyan lang ang nangyayari. Yan, pag nire-reset mo yan pero maayos naman siya kapag ayun, kailangan talaga siya. So that's it. Yun lang po yun lang po ang aking problem dito. Pero ipapayos ko rin ito para pag napayos ko to, babalik na siya sa dati niya. Yun lang po. Maraming salamat po. God bless po sa inyo lahat.